dito. Sunod kayo, sunod ba? Sunod. What? Ano ba yung mga... Ganda! Masisira! Tumak! Sunod tayo, sunod. Sunod. Sige. Sige, ulit. Rampahan tayo, sunod. Sige, rampa. Sunod kayo, wag kayo magsalubungan. Sunod ba, wag magsalubungan. Huwag kayo masalubungan.
ikot to, doon. Huwag salubungan. Mahina, mahina. Mahina. Mahina pa rin. Lakas ba, lakas. Mahina eh, mahina. Oh, bailo, bailo. Bailo. Woohoo!